if they actually, like, if almost members are actually good people, bro, they would fight for me for real. If they're really my bro, they're trying to look out for me, man. If they're actually my bros, like, they're my man's man, like, they would look out for me to get paid, bro. Pagtapos ng video to, wala na akong sasabihin sa issue to. Pag hindi nyo gawin yung mga sinasabi ko sa tayo ng message ko, okay lang pag walang mangyayari pagtapos ng video to, okay lang. I'm still gonna work with you guys pag kailangan nyo ng beats, okay? But in terms of friendship and shit, I'm gonna be having doubts, you know? Okay, ito na yung gagawin kong intro. Tapos ko na mag-explain, sasabihin ko sa video to. Mahaba-haba tong video to. Tapos sana nga, kasi I smoked before I explained some shit. So sana maintindihan yung sinasabi ko. Hopefully. Pag di nyo na-gets, pasensya na. Pero sana mag-gets nyo. Pero pag hindi, it's okay. It's not really a big deal pag hindi nyo maintindihan. Pero pag naintindihan nyo, shout out to you. Tell me what you think if naintindihan nyo yung sinasabi ko sa video to, okay? Ay man, I didn't really have to do this shit no more, bro. I just feel like di na dapat tumabot na darating yung pagkataong gagawin ko pa tong video to. I mean, for me, I don't really have to do this. Alam niyo naman na in this channel, sa lahat ng social media ko, di ako napopost ng mga negatibong mga bagay and shit. Alam niyo na yan. So, for me to post this type of shit, for me to say things quote unquote that are bad, I don't know, it's just parang hindi ako yung nagsasalita. But gusto ko lang kasi i-clarify yung nangyari talaga sa amin ng AM. Just to let you guys know before we start and all that shit, before I explain ano nangyari nga sa AM tsaka yung quote unquote issue nga namin ng AM, I'm not taking the fact na hindi sila talentadong tao. Pag idolo nyo sila. I like them still kahit ano nangyari sa amin. Tropa ko pa rin turing nila, pero ewan ko ano sinasabi nila sa online. Kasi kinakausap ko lang naman yung yung manager nila. So I don't have grudge. I didn't have grudge. I mean, sa almost na grupo na members, I mean. Kasi first of all, bruh, I can't explain this shit right now, bruh. Yo, kayang i-explain siya, man. Pero I'm gonna try my best, okay? Sisindi na lang ako kasi gusto kong kumalma, you know. Sensya na sa mga pideya dyan, pero nasa US ako, kaya di nyo ako masita. So I'm gonna try my best to explain. So yeah, first of all, yun nga, minessage ko si Boss Peso, si Boss Pao. Pag di nyo kilala si Boss Pao, siya yung manager ng Almost. Shout out to you. But yeah, minessage ko siya. Wait, hold up. Para malaman nyo ng dates and all that. Wag na kasi pribado to. Pero pag nakita nyo yung mga post namin sa Facebook, alam nyo yun anong dates yon. Basta 1 month ko siyang inantay para mag-reply sa message kong something around Boss Pao, parang pag-usapan natin yung 50-50 royalties sa beats kong ginamit. Even though it was free, inaamin ko siya, free yung sinabi ko sa kanila. I'm not denying the fact na hindi ko siya binigay as a free beat. Okay? Let's make that clear. Hindi ko sinabing hindi free yung beat, okay? Let's make that clear. So yeah, sinabi ko yun kay Boss Pao. Kailangan pag-usapan natin yung Boss Pao. Sabi ko. Hindi siya nag-reply nun for like a whole month, bro. Tapos kaya nag-post na lang ako doon kasi isang buwan ako nag-antay tapos walang reply, bro. Yun nga. Doon, sorry if di ako makatingin ng camera din kasi may mga taong lumalaka dito tapos I'm just trying to hide this shit, bro. But yeah, 1 month antay ko. Nag-post na lang ako para malaman din ng Almost na di ako na-replyan ng manager nila. Sorry din sa Almost na members kasi hindi ko sila pinagsabihan na kailangan pag-usapan itong ganito. Pero tingin ko kasi yung manager yung nag-handle ng mga bagay na gano'n. I thought yung manager yung nag-handle ng gano'n.
Kasi pag may issue ka naman sa artist, di ba? For me, especially kasi music yung pinag-uusapan namin sana, especially music about music nga. I should talk to the manager first kasi siya yung para sa akin siya yung nag-handle ng lahat ng bagay. I think, correct me if I'm wrong, pero at that time iniisip ko nga, yun nga yung iniisip ko, yung manager nag-handle ng mga bagay na gano'n. Pag may issue, sila yung nag-handle. I thought sila yung gawa ng gano'n. Pero, yun nga, hindi ako nireplyan. Kaya pasensya sa almost na members, wala akong grudge sa inyo, bro. Like, that time wala akong problema sa inyo, bro. Like, alam niyo yan, binibigyan ko yung mga beats dati pa. Like, yung mga member na Solstice din, before sila naging Solstice, I was sending beats, I was trying to send beats. Tropa ako kayo, man. Like, wala akong grudge sa inyo. Kay Boss Peso lang ako nagalit talaga ng una kasi, yun nga, 1 month ako kakaantay ng reply, tas wala. Parang ginagago lang ako. Wala nga, yun nga, sorry if nag-post ako. Hindi ko naman kayo tinag, di ba? Like, hindi ko kayo tinag yung mga members ng Almost, especially si Angelo, sila Cracky, aka Cracky pala, sila Klein, sila Jom, sila Russell. Tropa ko talaga tingin ko sa inyo, man. Like, since kailan pa tayo nag-away? Since ganito, di ba? Wala, man, promise, wala. Like, ganito lang, like, I was trying to message your manager para pag-usapan yung mga bagay ng ganito, yung business side, kasi yun nga, yung manager ngayon tingin ko mag-handle ng mga bagay ganun. So pasensya if tingin nyo nag-handle din kayo ng mga bagay na ganun, kasi grupo nga din kayo. Kaya manager ko yung hit up, hindi kayo. So biglang, yun nga, nag-post ako, and then biglang nag-post din si Angelo. Doon ako na-offend sa pinost ni Angelo, man, kasi lahat ng bagay na ganito nasusolve lang pag nag-reply lang talaga yung manager, bro. Okay, I'm gonna stop smoking kasi I'm getting high as shit. So yeah, yun. Before ka nag-reply, sana naisip mo din sana na gusto ko lang privado yung mga bagay na ganito. Especially kasi business shit nga to. Okay? Bro, I'm not really trying to do this shit, bro. Like, hindi ko kayang gawin to sa'yo, bro. Like, ikaw yung pinakaunang rapper na nakilala ko talaga, promise. 2018, 2017, ikaw nag-hit up sa akin sa comment section. Bro, rapper din ako sa lokal, parang ganun. Tapos collab tayo, parang ganun. Tapos nag-collab tayo ng isang kanta. Like, bro, deep yung parang tanginang connection natin, yung relationship natin, bro. Tingin ko, kaya mahirap talaga to, bro. Like, no, for real, bro. Like, the fuck. Pero kailangan ko sabihin kasi pag nilagay ko to sa sarili ko, ako yung mamumblema, bro. Ako yung mamumblema. So I'm gonna say this shit sa camera to para sabihin yung mga hinanain ko. Tayo na, lalim na puta. Pero yeah, tapos dito ko na lahat sasabihin. Wala nang pagtapos ng video to, wala na akong sasabihin sa issue to. Pag hindi nyo gawin yung mga sinasabi ko sa tayo ng message ko, okay lang pag walang mangyayari pagtapos ng video to, okay lang. Kaibigan pa rin tungin ko sa inyo kahit may konting grudge ako, bro. Like, we're still gonna work in music. If you guys want me to work with you or I'ma hit you up, I'm still gonna work with you, bro. Pero in terms of shit like this, I'm not gonna trust you, bro. Like, but yeah, man, si Cracky hirap. Before mo nga sana nireplyan yung post ko, bro. Sana naisip mo na sana pinagsabihan mo si Boss Peso na replyan na lang ako. Tayo na, okay na lang sana pag tinag mo yung yung page ko, kasi alam niyo naman na privado din akong tao. So, wait lang kasi may tao. May aso pa, wait. Fucking high, bro. Tatawa na lang ako kasi may tama ako. Pero galit ako, man. Galit ako konti lang kasi alam naman, kalmado naman ako palagi, you know, and shit. Umintindi ako mga bagay ng mga sinisip ng tao. So yun nga, before mo sanang auto na to. So yeah, autofocus. Yeah. Before mo nga sana pinost mo yung mga comments na pinagsasabi nyo, sana pinagsabihin nyo si Boss Peso na replyan na lang ako, bro. Kasi yun nga, hindi naman mangyayari itong issue to, hindi ito magiging public pag nag-usap lang kami ni Boss Peso. Pag problema si Boss Peso nga sa mga hiling ko, dapat kinausap lang ako, bro, para ma-clarify din yung mga bagay na yung parang na-triggered kayo kaya na-post nyo yun. So yun nga, doon na ako saktan, bro, kasi alam mo naman ako, man, pribado ako sa buhay ko. Even though napopost ako ng mga videos about vlogs and shit, about sa mga personal mga bagay ng business, hindi ako nagsasalita sa mga, like, lalong nagpo-post, di rin ako nagpo-post ng hate shit.
So, yeah, tinag ko kayo kasi para makuha ko yung attention ng manager niyo. 'Di ba nakuha ko yung attention ng manager, nag-comment pa nga tapos di pa nag-reply, like hours after pa lang kaya nag-reply. Kaya nakuha ko yung ano, yung attention ng manager niyo. Yun lang yung purpose nun, man. Tinag ko ba kayo? Like personal accounts niyo, tinag ko ba? Tapos sabi ko naman sa post niyo, 'di ba? Almost Music, please tell your manager to reply to my message, 'di ba? Tapos yun, yung dark side na yun, tangina parang pang ano lang yun, uy, anong dark side to, kaya ano, parang ano kayo, parang makaisip din kayo anong mangyayari. Pag di nyo alam na minessage ko pala si Boss Peso, para matanong niyo si Boss Peso na uy, ano yung pinagsasabi ni Sage dito sa post niya na reply ka daw. Sana nasabi niyo yun before nga kayo nag-post din. Tangina, ilang minuto ka nagta-type nun, bro. Tapos hindi nyo napagsabihan pa si Boss Peso na replyan mo na lang, parang ganun. Pag hindi naman gusto nyo na maghati-hati tayo sa 50-50 royalties, dapat sinabi nyo din yun sa message. Kahit mag-PM kayo sa akin, okay naman ako, online naman ako palagi wala akong problema doon pag sinabi nyo hindi. Para explain nyo naman sa akin para malaman ko din ba't hindi pwede. Para malaman ko. Tayo na, wag nyo akong gaguhin, bro. Like, man, ayaw magsalita ng mga masasamang bagay, bro. Ayaw gamitin, pero tayo na. So yeah, saan na ba tayo? Tayo na. Nakaka-stress to, man. Tayo na, mga kaibigan ko talaga to like. So yeah, dapat pinagsabihan nyo si Boss Peso before nga na-post niya. Kasi pag hindi nyo naman gusto talaga maghati-hati tayo, dapat na-explain nyo sa akin, minessage nyo lang din ako. Kasi, yun nga, para mapag-usapan natin sa private space nga, diba? Huwag yung ilagay nyo sa inang FB yung mga problema niyo, man. Hindi ko naman kayo pinoproblema except sa para makuha ko yung attention ng manager niyo. Yun lang naman yung purpose ng post ko. Nag-post pa kayo about yung post niyo, man. Basahin ko nga. Tayo na, na-triggered ako sa mga sinasabi niyo, man. Taka na. Bro, wait lang. Sabi na ni Angelo, wag mo nga kaming ginagawang bata at walang alam sa business ng music na iniyak mo, sinasabi mong dark side mo. Wala pa yan pinakita namin sa yung Kupa side namin. Nandyan na mismo katibayan sa iyo mismo nang galing yang kami nga di naniningil sa iyo ng collab fee namin sa iyo. Tapos ikaw kung ano pinagkakalat mo, wag mo kasabay sa uso. Okay. First off, bro. Ito na lang gawin ko. Magre-rebuttal ako sa mga sinasabi niyo sa sa comment section sa post niyo, okay? Para isa-isahin ko kayo. Para magiging patas naman tayo, di ba? Yan nga, pagkatapos nito, pag nagalit kayo, tigil kayo, post kayo ng post dyan, hindi ako magre-reply, I don't give a shit naman. Like, ito lang kasi yung background kaya mangyayari to, para malaman ng mga ibang tao dyan, anong mangyayari sa mga producers na, lagi nagbibigay ng free beats. Ito, lesson learned to, alam ko. Lesson learned to, bro, alam ko. Promise, alam ko yan. Hindi ko alam ko, I'm taking accountability na yeah, binigay ko yung free beats. I'm not denying that shit. Free yun beat. Period, okay? Shit. Okay, simulan natin dito. Huwag mo nga kami ginagawang bata at walang alam sa business ng music. Damn. May sinasabi ba akong ganon? Kaya nga message ko yung kasi manager nyo. Kasi tingin ko nga, siya yung mag-handle ng mga bagay na ganito, bro. Sorry artist lang kasi tingin ko sa inyo, tapos siya yung manager. Akala ko siya yung may connect sa mga bagay na ganito pag hindi niya alam yung mga dapat gawin pag may issue ganito, okay? Pasensya na, man. Dapat minessage mo lang ako, bro. Pag-usapin natin to sa privado, man. Before ka nag-post ng mga ito, sinisira mo pa yung image ko. Tapos, okay, I'm not gonna go into that shit. Kasi hindi yun yung issue dito, bro. Okay, you're number one. Music, wala na alam sila sa music. May sinasabi ba akong ganon? Puta. Okay. Sinasabi mong dark side. Yung dark side sa post ko, bro. Wala akong sinasabing masama doon. Tangina, para makuha ko lang talaga yung nyo. Yung attention nyo, bro. Para masabi nyo lang talaga sa manager na replyan ako, bro. Yun yung purpose noon, bro. Kaya ako yun. Kaya ginawa ko yun, bro. Kaya pasensya if na-offend ka. I'm trying to explain this shit high, bro. Yung nga, dark side, there's no other purpose there just to catch your attention. Yun lang yung dark side na ganon. Pinakita namin sa'yo yung Kupal side namin. Bro, hinihingi ko ba yon? Sinasabing hinihingi ko ba yon, bro?
Nag-post nga rin ako para makuha ko lang atensyon. Yung atensyon lang ng manager niyo, man. Yun lang. Wala ako nahanap na nung kupal na pinagsasabi niyo. Kasi tingin ko nga, kaibigan tayo. Ba't ako pa kontrahin nyo? Kaibigan nga tayo, diba? Tinulungan nyo kayo, diba? 2 free beats yung binigay ko sa inyo, ha? 2 free beats yun, puta. I'm gonna explain that 2 free beats later, though. I'm gonna explain that before I forget any of the things they said, bro. Okay? Ito, nandito na katibayan. Okay, hindi ko nga dinideny yung fact na putang inang, libre yung beat, okay? Collab fee. Yung collab fee nila, bro, hindi sila, yung collab fee kasi, nagko-collab fee ka kapag malaki na yung, yung pangalan nyo. Especially pag almost ka, alam niyo nagko-collab fee kayo. Okay, kasi sinabi niyo na dito mag-collab fee. Pero man, nung binigay ko yung beats sa inyo, may dalaga na ba yon? Yung binigay kong beats na 2, may dalaga na ba? May pangalan na ba kayo? Naging quote-unquote almost na ba kayo? Siguro, pero hindi pa solid yung fanbase nyo. Yung time na binigay ko yung beat na yon. So, pag nanghihingi ka ng free beats, ng collab fee ngayon sa akin, unrelated na yung collab fee. Kasi yung collab fee, nagcha-charge ka lang nun pag malaki na yung pangalan mo. Pag may cracky brand, may almost brand ka na malaki. Kaya pasensya, maghingin mo na ang collab fee nun, dapat masabi ko na din, ito yung 250 na beat para bayaran nyo. Parang ganun, bro. Easy lang akong kausap, man. Tangina, mga taon dumadaan kanina. Okay, pabalik na naman tayo. Tangina, I'm smack a shit na. Hindi ko na kaya explain to. Okay, break tayo sa idol yung si Angelo. Yun nga, yung collab fee kasi pag may pangalan ka na sana, dapat yun, nag-a-ask ka ng ganun, bro. Para sa akin, at least tingin ko dapat ginagawa mo yun at na pag may pangalan ka. Para may rights ka na naman na may rights ka mag-ask ng pera para sa collab. Kasi malaki na yung pangalan mo. So respect that pag sinabi mo yun. Yan talaga naisip mo sa sinabi ko sa post ko. Yan yung tingin mo talaga. Pera lang talaga tingin ko. Yung collab fee, it's about money. Yung talagang tingin mo sa issue, it's okay. Opinion mo yan, man. Opinion mo yung sinasabi mo. Kaya nire-respeto ko. Yeah, kupal said nyo, collab fee. I respect that shit. Yeah. Tingin lang collab fee. Yeah, bro. Right mo nga yung mag-ask ka ng collab fee. Respect that shit, okay? Tapos ikaw pa yung napakakalat mo na mapakasabay sa uso. Bro, nalaman ko yung Lil Vinci issue sa Pilipinas. Yung inad na ako ni Denzel Tumagos, man. Inad ako ni Denzel Tumagos sa Facebook. That's hours or minutes later nang nag-post ako. Okay? Di ko alam na malaki na pala yung issue ni Lil Vinci dyan. Nalaman ko yon. Oh, sure, nalaman ko pala na sa music producer GC namin. Ngayon nag-post doon na something about Lil Vinci issue kasi may producer doon na yan nga. Ewan ko ano yung issue kasi walang pakialam sa mga drama ng Pinas. So yeah, yung alam ko lang na Lil Vinci yung pangalan na main artist sa issue. Tapos nakalimutan ko kasi yung producer nun. So sorry if you're watching this producer, you're watching this video sa kantang yon. Pasensya pag di ako alam yung pangalan mo. But yeah, si Lil Vinci lang yung word na yon, yung rapper artist na yon, yung alam ko lang na involved doon sa Lil Vinci issue. At saka si Denzel Tumagos may pangalan nun. So yeah, nalaman ko lang issue na yun nung yun nga, nag-post si Denzel Tumagos about sa issue na yun. Kaya wag mo sabihin na kikiuso ako kasi I didn't have to post that shit. Pag nag-reply lang talaga yung manager niyo, bro. Paulit-ulitin ko 'tong sabihin. Hindi to lahat mangyayari pag nag-reply yung manager niyo, okay? Wala nga akong grudge sa inyo. Paulit-ulit ko na yan sasabihin. Okay? So yeah, tas tinag mo pa ako, yung private account ko pa sana, yung tangin ng isang FB account ko na may possibility ng ma-hack. Yon. Di ko nga tinag yung mga private accounts niyo, yung almost brand niyo, para makita lang ng manager niyo na maalala niya din na replyan ako. Kaya tinag ko kayong yung page niyo lang. Tinag ko ba kayong mga members ng almost? Si Angelo pa talaga yung unang nag-post, bro. Sa akin sa tingin ko, siya yung parang head of the group. Sa tingin ko lang. Tapos siya pa yung unang nag-post sa akin. Siya yung unang nag-post, siya yung tingin ko boss ng ng almost group.
Siya pa yung unang kakolab ko, bro, sa local group dati. Like, bro, it was such a fucking... Okay, never mind. Yan nga, di yung issue. Okay, inang mga taon to numadaan, nawawala tuloy yung galit ko. Or baka sign din sign to na dapat i-stop ko na to. But I'm still keep pushing this shit para ilabas ko talaga yung mga problema ko sa pinagagawa nila, bro. Okay, nasa naman ba tayo? Okay, libre yung beat kasi kaibigan ko sila. Hindi ko nga dinedeny yun, okay? Okay? I'm not asking for the money for the beat up front. Hindi ko kailangan yung advance money ng Viva Records. Shout out to you fucking people right there. Di ko kailangan ng advance money nyo galing sa kanila. Tapos di ko pa hiningi yung inang royalties for 2 fucking years, bro. 2 fucking years, okay? 2 to fucking half years, okay? 2 beats pa, ina. Okay, let's go. Sensya na. Okay, sino ba yung una nag-comment dito, okay? Lahat, dadamay ko na lahat dito, okay? Sensya na. After this shit nga, hindi na mo sasalita. Kahit tingin lang sa akin, I'm fucking fighting them. Bro, I'm still gonna work with you guys pag kailangan nyo ng beats, okay? But in terms of friendship and shit, I'm gonna be having doubts, you know? Okay, most relevant, tangina nakita ko si Jom, tangina pogi mo, bro. Oh yeah, shout out to Jom kasi alam niyo ba, si Jom yung one of the people nag-push sa akin na maging rapper kasi sabi niya dati pa sa akin. Yung parang makukolab sana kami ng isang kanta dati pero hindi natuloy. Ba't hindi daw ako mag-rap na lang daw kasi may parang sinabi niya may pag-asa ako, marunong naman daw ako. Parang sinabi niya mga linang yun pero I don't know. Pag sa pakinggan niyo yung Young Ones na kanta ko, I'ma shout out my fucking songs, bro. I don't know if this is gonna be my final say about this issue, so I'm just gonna plug all my shit, okay? Young Ones, sinabi ko doon, shoutout sa lokal na shoutout sa mga sa lokal, shoutout sa lokal na tumulak. Siya yung isang tao sa lokal na po sa akin, bro. Kaya shoutout to you, bro. Okay? Big ups to you, Jom. Tanga na, laki na respeto ko sa iyo, man. Hanggang ngayon, malaki pa ng respeto ko. You're talented as shit. You can sing. Facts. Period. Ito, pre, binigay mo yung beat sa akin o sinabi ko, tag kita pag nilabas, walang tayong pinag-usapan kung anong royalties kasi kung tutuusin noon trip lang namin yan noon, di ba? Yun nga, man, kaya trip yun, kaya lumaki. Yung dalaga ba, trip din yun, trip din naman yun, di ba? Yung dalaga. Tapos alam ko pa na I don't know if this is true kasi sinabi ng producer sa akin, mga producers na hindi raw binayaran yung beatmaker ng dalaga. So I'm not gonna make that issue here, pero narinig ko lang yan. I'm just gonna drop that shit like a fucking droplet, bro. Para baka mag-ripple siya sa tangin ng tubig. Tapos lumalaki. I don't know. I'm just gonna say that shit. I'm gonna drop it. Hindi raw binayaran yung producer ng dalaga. Tsaka ano pa yung isa? Bagay Tayo, I think. Same producer. Pero yeah, that's not the issue here. So yeah, trip lang. There's no seriousness niya, trip lang kasi yun nga, hindi nyo siniseryoso siguro yung mga kanta. Dito ako na-offend, bro. Ano ba sinabi niya? Trip lang namin natin yan doon, di ba? Noon, di ba? Kaya nga, trip niyo. Pero free beat yun, bro. Usually nga, pag nag-trip din kayo, sa YouTube free beats lang kayo. Ang dami naman dong beats di ba? Ang dami, men. Ba't ako pa yung pinagtripan niyo? Tapos lumaki, di ko pa nga hiningi yung royalties for 2 fucking years and a half. Okay? Trip niya. Nagkapera pa nga kayo sa trip niyo, di ba? Yun nga. There's no fucking problem, I think. Kaya ginawa kong issue. Kaya ginawa ko yung post na yon. Okay? Hindi yung issue. Tangin na. Bro, I'm fucking dead, bro. Yun nga. Trip nyo lang. Tapos nakapera pa kayo. Tapos hindi ko pa nakukuha. Even though trip nyo lang. Yung trip lang talaga siguro niyo yun. Nagkapera nga kayo. Okay? Period yun. Hindi ko pa hiningi yung royalties ko, bro. For 2 years. Alam niyo yan. Alam ng manager niyan kasi free beat nga, okay? Free beat. I understand that, free beat. Okay? Paulit-ulit ang sinasabi, hindi ko dinedeny yung tangin ng fact na free nga yung beat. Okay, binigay ko na sa inyo yan. So yun na yan. Entitled na kasi sa word na yan, free beat, okay? Free beats, hindi free beat, okay? Yun nga. Okay, respeto pa din. So sinabi niya dito, respeto pa rin, trip lang, okay? Pero nakapera kayo. Period din yun. Nakapera kayo. Tapos hindi ako nakakuha ng isang sentimo galing sa inyo. Galing sa kantang yung na trip nga. Okay? Okay. Period. Okay. Doon lang ako. Di niya sasabihin ko. Tapos sinabi ni Jom dito, nag-reply siya sa reply ko.
I'm just gonna link all this shit sa comment section para makita niyo yung whole issue, okay? Or yung whole post, not the issue, okay? So, kayo na bumasa dito sa mga sinabi ko, tapos mga sinabi ni John. Pero sabihin ko yung mga sinasabi ni John para may context yung sinasabi ko, okay? Gusto mo private post ka ng post pre. Gusto mo private pero post ka ng post pre. Ano kakupalan yan? Bro, clearly di mo alam na minessage ko si si boss boss Pao, okay? Clearly you don't know, or maybe you know, tapos naggagagawan ka lang na pribadong usapan, okay? You're not gonna put that shit into me kasi alam ko na minessage ko si Boss Peso for a whole month. Inantay ko for a whole month, bro, tapos hindi nag-reply, kaya ginawa ko yung post na yon, okay? Okay. So clearly, Jom, respeto pa din sa'yo, like big respect pa din sa'yo, pero clearly di mo alam na minessage ko si Boss Peso sa issue or sa singil ko ng royalties. Period yon, tang ina. Tapos sinabi mo, ganun pala, itas lakas mo mag-post, tatag mo pa yung almost, tapos wala kang problema sa almost. Bro, ano ba sinabi ko sa post? Almost music, please tell your manager to reply to me. May nagsasabi ba ako doon, may problema ako sa almost na members o grupo? May problema ako pero hindi literally sa almost music, sa manager nila. Sa manager kasi sinabi ko yun, tell your manager to reply. Wala naman akong sinabi doon na diba? Like, may something's gonna happen. Something's gonna happen if they don't fucking reply, eh? Diba? Explain, period yun, diba? Period. That was clear. I'm making sense, right? I'm making fucking sense, right? Okay? Bro, I'm so stressed right now. Oh my god. Bruh, even though I'm late, I'm fucking stressed. I don't know why. But yeah, yun nga. Tapos reply ko doon, I catch your manager's attention, right? Nag-comment pa nga, tapos di nag-reply. Which is true. Nag-comment nga si Boss Peso sa post ni Cracky. Tapos di nag-reply sa akin. Like, who are you, bro? Who are you, bro? Ako pa nagbigay ako ng free na bagay, kahit hindi beat, okay? For example, nagbigay ako ng bagay sa iyo, okay? 2 bagay for free. Wala akong siningil na pera, wala akong presyong binigay sa inyo. 2 bagay. For example, yung speaker. 2 speaker binigay ko sa inyo for a whole 2 years. Kumita kayo ng pera sa speakers na yon, okay? Tapos hindi ako binigyan ng ng kahit ano. Okay? Kahit wala akong hinihingi sa inyo for 2 years na ganun. Okay? Sa inyo na yan, kumita kayo ng milyones dito o thousands dito. Okay? Kumita kayo ng mga million streams. Putang ina, wala akong pake. Okay, sa na yan. For 2 years, ayun na yan. Bro, tingin nyo ba? Pag nagbigay yung tao sa inyo ng 2 bagay na libre, wala kayong makitang respeto sa isip at puso nyo na replyan naman yung tao. 2 bagay yung binigay sa inyo, bro. Wala kayong makitang respeto sa sarili nyo. Tangina, kumita pa kayo ng pera, bro. Tapos wala talaga akong kinukuha doon for like 2 years, bro. Wala akong kinikita doon, man. Wala akong kinikita doon, okay? Tapos kayo lahat ng kumita ng pera, galing sa Viva, galing sa streams. I don't give a shit, bro. Sa'yo na yun. I don't give a shit. I don't really give a shit. Sa'yo na yun. Wala talaga kayong mahanap na respeto, bro. Kahit replyan nyo lang ako, kahit bro, busy ako, wait na lang. For a whole fucking month, wala akong narinig sa manager niyo, bro. Hindi yun clear na walang respeto yung binigay sa manager niyo. Tangina, manager yun ng, I think, one of the biggest rap groups, music groups sa Pilipinas ngayon. Almost Music. Yung manager nila ganito magtrato ng music producer nila na nagbigay ng free beats dati nung wala pa sila, bro. Wala pa yung dalaga, men. Or parang meron na nga, nagbabubble up nga pero hindi pa siya ganun kalaki, bro. Nung wala pa talaga sila, brand. Wala silang mahanap na respeto na replyan yung producer, bro. Like, that was the big fucking slap to my face, bro. If I was doing this for fame shit, for real, I would post it hella beats also. Like, plug all my music pagkatapos ng post na yun ni Cracky, bro. Like, if I was doing this for fame shit or pang drama lang or hindi pang pribadong conversation, I was already doing that shit before ginawa ko yung post na yun, man. If I was doing this shit for drama or for fame shit, okay? Kaya pribadong conversation na talaga to. Hindi to mangyayari pag nag-reply lang talaga yung manager niyo, bro. Like I said, bro. Manager niyo talaga yung problema, man. Like, wala talaga mahanap na respeto. Sa pagpo-post niyo ng comments and literally post, wala talaga kayong maisip na respeto, makuhang respeto sa isip at puso niyo na pagsabihan lang naman sana yung manager niyo na replyan ako, bro. Doon ako na-offend talaga. Like, that was the biggest slap on my face. I'm saying this shit again and again, bro. I don't give a shit. I'm not gonna cut this video, bro. I'm just gonna
Let this shit play, even though it's fucking 30 minutes already or like 40. Watch this shit, bro. Whole explanation ko to, papakita ko sa inyo yung mga inanaing ko. Kasi ito yung last shit na I'm gonna say. And I'm gonna put a big fucking period in my face. Okay? Klein, one of my biggest friends din. Galing sa Italy pa si Klein, kilala ko na to. Ito yung nag-plug sa akin kay Boss Zargon. Malaking respeto ko sa taong ganito. Yung nagpa-plug ng mga kaibigan nila. Kaya malaking respeto ko pa ni Klein hanggang ngayon. Kaibigan ko to. Tropa ko to, man. Pero wala akong problema. Like I said, I'm still gonna work with you. Pag kailangan yun ng beats, I'm still down to work. Okay, big shout out to you, Klein. Ginawa mo yung bagay na hindi mo which is, yun nga, kinonect ako ni Boss Zargon. Kaya nag-collab kami sa kanta namin. Sa kanta ni Boss Zargon na pare ko, I think. So I'm just gonna plug all my shit again. Fuck it. Sabi ni Klein, kung di naman mag-million yan, hindi naman yan iiyak, ha. Sinabi mo pang libre tapos maghahabol ka din pala. Bars yun, man. Literally bars yun, man. Rhyming pa. Fucking points, bro. Fucking points. But yeah, totoo, syempre, pag malaki yung perasong nakuha nyo, dapat bibigyan nyo yung tumulong din sa inyo, di ba? Kasi malaki na yun, di ba? Pwede na kayong bumigay if may respeto kayo sa mga tumulong sa inyo, di ba? Like literally, bro, like pag-isipan mo yung sinabi mo, okay? Pag milyon, syempre milyon yun. Kumita na kayo, yun nga, di ba? Kumita na kayo. Okay? Shit. Ano nga sabi niya dito? Kung di na mag-milyon. Oo nga, yung rebuttal ko sa iyo, man, simple lang. Yun nga, simple lang yung rebuttal ko sa iyo. Yeah, kumita nga kayo. Milyones na yung nakita nyo. Kumita ng streams nga. Yun nga. Tapos sinabi mo naghahabol ako. Okay. Ano ba hinahabol ko, man? Okay? Ano ba hinahabol ko? Explain ko lang sa iyo sa notebook ko para makita yung ano yung hinahabol ko, okay? I'm gonna explain this shit para makita ng mga tao talaga kung ano yung hinahabol ko. Ano ibig sabihin ng 50-50 ko, okay? Ito pala yung libro na sulat ako mga kanta. Plug, okay? Gumagawa din ako ng kanta. Fuck the shit, bro. So yeah. For example, malaking pie yung royalties na sinasabi namin dito, okay? Okay. Malaking circle yan, tangina, maganda, di ba? 50-50 nun, distributing distributing 50% sa royalties. Okay, royalties, putang ina, may title pa. Royalties 50-50 nun, distributing na yon. Yung kahit okay, $100 yung royalties, okay? $100, buong 100. 50-50 nun, natira nun 50 na lang para sa artist at producer. Okay. 50-50 nun, man, dapat artist na yun sana. Artist at producer. Okay? Ito nga sana mangyayari nun. Distributing 50%. I think, correct me if I'm wrong still, okay? Sa mga may alam dito kasi I'm still learning. Pero I think ito yung totoong breakdown ng royalties. So pag 100, 50% nun distributing na, tas yung other 50 nun artist and producer. Okay, artist, producer. Clear? We clear? Okay. So artist at producer, man. So artist at producer, dapat yan totoong hatian, di ba? 25-25 na sila sana doon. 25% lang ng whole pie yung hinihingi ko. Hindi talaga literal 50-50. Kasi alam ko na yung distributing nun ng 100, yung distributing galing doon, 50% nun, wala na talaga. Sa distributing na yon, yung distributing nun, sa label na yon, sila na yung nagma-market nun. Distributing is like, distributing sa DSPs, streaming platforms, yun. Sila yung bahala nun, kaya sila mag 50%. Usually, yun yung mangyayari, so 50%, ano-anong kontrata nila sa Viva Records. Distributing 50%, kaya basically 50% na lang, 50% of 100 lang yung paghatian namin. So 50-50 kami. Yun yung 50-50 yung binabanggit ko dun sa reply ko kay Cracky, excuse me. Okay? Yun lang, 25%. Pero for 2 years and a half, I think, hindi ko siningil yung 25% na yun. Sila na kumuha nun. Yung apat na membro at saka si Boss Peso yung kumikita nun. At sila yung kumukuha ng lahat ng pera nun. Sila yung nagko-collect. Wala akong nakuha kasi free beat nga yun. Tapos trip lang nga nila.
So yeah, I'm still good with that. Hindi ko yun yung sinisingil. Yung sinisingil ko lang is yung 25% ko ngayon, yung 25% ko na yung sana i-collect ko. So, just in case in the future, pag nag-blow up ulit yung kanta, kasi yung what if kasi yung yung nag-hunt sa akin, paano pag sumabog to ulit, tapos wala akong makakuha ang pera, baka in the future, gagawin tong background music ng isang malaking film, yung kantang to, something like that, or gagawing YouTube background music video, or background music, I mean, paano pag susabog ulit, tapos na lang, gagawin ko ganito na lang, wala akong makakita ng pera, yun na lang, wala akong makakuha ng pera, wala akong makakita ng pera sa palad ko, yun na lang gawin ko, man. Kaya, yung what if na yun, yung what if sasabog, yun yung nag-hunt sa isip ko, paano pag sasabog ulit, tapos wala akong makukuha ng pera, so yun lang. Kaya ako ginagawang video to, kasi sana nga mangyari yung mga, sinasabi ko, pero I don't really think it's gonna happen, so yeah. I'm just posting this shit for background and shit purposes. Alright, I'm gonna explain my shit na lang dito kasi namatay yung camera ko, man. Takot na siyang kakarinig sa boses ko, nakagago na din. But okay, ano pa sinabi ko dati? Nakalimutan ko na. Medyo matagal ako makantay dito para maayos. But okay, nakalimutan ko na yung sinabi ko. But yeah, man, siguro jump na lang tayo sa sinabi ni Russell. Kasi si Russell, kaibigan ko nga din. Wala akong problema doon. Wala problema sa kanya. Since ever, Okay, si Russell kasi, kaibigan ko din to, kasabay sila ni Cracky, tsaka ni Cracky. Oh, si Cracky nag-introduce sa akin kung sino si Russell. Sabi ni Cracky sa akin dati, daw, may kaibigan din siya nagra-rap and all that. So yeah, kilala ko din si Russell, of course. Yeah, respect that shit, yung ginawa ni Cracky. Respeto din kay of course kay ni Russell. Okay? Talentado din. Like yung boses niya ibang-iba, may yung deep voice niya, bro. Deep voice niya. I appreciate that shit, bro. It sounds different, bro. Big ups to you. But yeah, ano pa sinabi niya? Something about hindi nga milyones, wala akong makakuha, sinasabi ko nga na free, ganun. I'm just gonna really put the link para makita niyo talaga anong sinabi niya. But yeah, parang something around milyon, wala akong sinabi, klarong-klaro naman na free beat. I'm not really denying that shit again, bro. Yeah, man, tayo na mga taon to, man. Just trying to disturb my shit, bro. Something is happening here, bro. I think the world is giving me signs that I'm just gonna stop this shit explanation, bro. Kasi I think bad is gonna happen after this shit, but I'm not gonna stop. I'm gonna take everything. If good or bad is gonna happen after this post, I'm gonna take everything. I'm not gonna deny everything, cause I'm just gonna say my shit. Okay? Even though it's good or bad nga yung mangyayari, I'm not gonna reply. Mahala na kayo maghusga. I'm just gonna say my part. After this period na talaga, wala na akong pake. If it's bad yung mangyayari, okay? If it's good, if they tryna work this out, bigyan nila ako ng 25, bibigyan nila sa akin yung 25% ko, I'm still good. I'm gonna reply, I'm gonna set things clear about you guys. I'm gonna post that too, if ever it's gonna happen. Yun lang. Pero if it's bad nga, hindi ako magsasabi na, like, this is it, bro. This is gonna be the last shit, okay? Last straw na to. Last straw. Is that the right term? Am I using the right term? I don't know. But yeah. Kaya sir, big respect nga. Di na ako magre-rebuttal kasi di ko makita yung message niya dito. So big respect pa din kasi sa'yo. Yun nga, hindi nga stolen yung beat. Yung sinasabi ko dun sa comment ko is, okay, wala naman tayong pinag-usapan, wala akong pinirmahan na talagang papel about sa beat na ginamit niyo. So yun nga, I'm trying to explain my comment right now. So yeah, check niyo lang yung post. Pero sinabi ko nga doon na wala na nga akong papel, proper papers na pinirmahan. Wala akong nakitang ganon sa printer ko, sa kamay ko, sa mata ko. Like the fuck? Wala akong nakitang ganon. So literally in the law's eyes, you're stealing the beat. That's what I'm saying. You're stealing the beat in the law's eyes. Hindi ko sinasabing you actually stole the beat, bro. You get what I mean? Kasi alam ko, I'm not denying the fact na hindi free yung beat, okay? Pero I'm just saying na pag hindi ko gagawin yung yung 25% na bibigyan niyo, o pag-usapan lang naman namin pag may problema ka sana or kayo, 'di ba? Pinag-usapan natin sa pribadong space, bro. Like sa messages, bro. Kay Boss Pao, shout out to you, man. Again, hindi ito mangyayari pag na-reply yung manager nyo,
We're gonna talk this shit. Pag may problema kayo, I'm still gonna accept 20 or like 15, okay? Percent. At as long as may makakuha din ako. If ever nga sasabog yung kanta in the future, this is what I'm saying, bro. Okay? Masasabi ko nga sana to, pag nireply lang kayo, pag-usapan nyo ako, man. Like, sinabi nga ni Elman na producer na Pilipino, nakakolab nila ni Drake, nila fucking Kanye West, nila fucking 50 Cent, bro. Si Elman, siya yung manager, no producer nila, kakolab nila yun. Okay? Sinabi nga, everything is negotiable, bro. If you're not going for 25, it's good. If you're not going for 20, it's good. We're still gonna work things out though. Pag nag-reply lang talaga kayo. Pero hindi nag-post kayo, di ba? Nag-post pa kayo. Parang ginawa pa niyo ako masamang tao doon sa online. Tinatag niyo pa ako. Ginawa yung public niyo yung private account ko sana. But okay, that's cool. That's cool. Big respect sa inyo kasi ginawa niyo na yan. Hindi niyo maibalik yung mga ginawa niyo. It's good. Big respect pa din, okay? Like I'm saying, big respect. I'm still gonna collab with you guys. But yeah, ito yung in-explain ko. 2 free beats yung binigay ko, okay? Yeah, binigay ko 2 free beats. 250 on. I'm just gonna say this shit. 250. Usually yung charge ko. Pero pag Pilipino kasi, it usually goes down to 150 kasi alam kong hindi nila ma-afford yung 250 ko. Yung usually charge ko, di ba? Kaya nga, tas kaibigan ko pa sila kalokal ko. So like, it's really on the low if I actually charge them sa beat. Probably mga 80 to 100 na lang yung charge ko. Pero hindi ko nga sila siningil. So, let's put it in a way na 150 talaga yung charge ko, okay? 150 times 2 is gonna be 300. Tapos pag siningil ko yun ng 300, nung dating wala pa yung pangalan, if I actually charge you for an exclusive beat or exclusive license lang yun yung list lang yun. Explain ko yung yung list na sinasabi ko mamaya, okay? Yeah. Kaya nyo bang bayaran yun, man, nung time na yun, yung 300 sa lahat? I mean, siguro kaya nyo na yun kasi may trabaho naman si client. Tapos I think may pera din si Jom dati. Tapos may trabaho naman siguro ikaw, si Angelo, may trabaho din kayo ni Russell dyan. Kaya nyo siguro bayaran yun. Pag nilagyan ko yung presyo ng beat nyo, siguro kaya nyo. Pero hindi ko nga binigay, okay? Hindi ko kayo binigyan. Hindi ko kayo binigyan yung presyo. It was free. So 300, that was X'd out, bro. 300, that's X. Hindi ko yung siningil nga. Usually apat pala ito 500 pero no, 300 lang kasi Filipino price nga, di ba? Nung alam na ng small fan base ko na ginagawa ko yan sa kanila. Okay, nagbibigay ko na ng opportunity sa makikulap ko sila for free kasi alam ko hindi nila afford yung perang ganun, okay? Yeah, man. Ano pa ba? Yung 300 X out na yon. Yung royalties din X out na yon. For 2 years, bro, hindi ko kayo sinisingil ng mga perang ganun. Ano ba sinisingil ko talaga? Yun nga, yung 25% lang, man. Pag-usapan na sana natin to. Pag nag-reply lang talaga kayo, I'm dark as shit. But yeah, pag nag-reply lang talaga kayo, man, I'm fucking smack, but I don't care, bro. I'm gonna say my shit anyways. Fuck. Yeah, papakita ko ulit sa inyo yung explanation ko. Okay. Bro, am I making my point right now, bro? Like, am I making my point across? You guys understand me? Hopefully I do, bro. If I don't, this is gonna be my last shit. So, sorry if di nyo mag-gets tong explanation ko, okay? But yeah, man. Yeah, for example, yung beat natin, explain ko para makita nyo talaga na wala akong na-expect na magpo-post sila talaga ni Cracky, okay? Hindi naman talaga sila yung yung issue, yung manager naman talaga nila, okay? Sa minutong pagta-type nila ng post, sana kinausap nila yung boss nila, si Post Peso, yung manager nila, na-reply na lang sana ako. Para hindi na lumaki yung issue to. Kasi yung pag-reply na naman talaga yung yung kailangan para ma-clarify yung issue to. Yung pag-reply lang talaga, man. For a whole month nagantay ako, tas walang kung nakuha na messages galing sa manager nga nila. Yeah, for example, yung beat is bahay, okay? Bahay. Gamitin bahay. Ito yung list na sinasabi ko. Ito yung list. So, sa bahay na ginawa ko, meaning yung beat, nagbibigay lang ako ng list, meaning renta lang beat, okay? Hindi talaga kahit kahit exclusive price yung binayaran nyo, exclusive right for the list of the beat lang yon. Hindi yung may-ari pa din ng beat is yung producer pa din. List lang binigay yon, man. Parang nagre-renta lang kayo ng beat, okay? Pag nagre-renta kayo lang ng bahay. Okay, so binigyan natin 150
Lagyan natin 150, hindi kasi hindi nyo, I think di nyo afford dati pa. Okay, 150 yung beat, okay? 150. Sana 150 yung beat. Pero X out nga yun, di ba? Kasi free nga, di ba? Trip nga lang yun, di ba? Wala akong sinisingil, di ba? King ina, di ba? But yeah, nga, wala na. Free house, free stay in nga kayo dito. So almost free stay in for 2 years. Lang na, kumikita pa ngayon ng mga pera nga, nagsistay kayo sa bahay ko, di ba? Kasi yung, ako nga nagbibuild ng mga bahay. Kasi pag walang beat, okay, let's clarify this thing out. Kasi sinabi nga ni Boss Peso, pag hindi daw tayo, putang inang tayo na yan, pag hindi daw tayo kumita ng milyones, hindi na yun iiyak yan or something like that. Kayo na balang hanapin yung comment na yun, okay? But yeah, sinabi niya yun, yung tayo na yun, for your information, base pagkaalam ko, yung beats na sinisingil ko ng 25 royalties, I mean, hindi ka naman kasama doon, sir. Sir, sino ba kasi kasali doon sa ano? Sino ba daw kasali doon sa mga kanta? Alam ko si ano lang eh. Si Jom tsaka si Cracky sa dulo. Tsaka sa dressing room, alam ko si Cracky lang at tsaka si Jom, okay? Hindi kasali yung pangalan mo while they're doing this song, okay? Huwag kang makitayo-tayo dyan. Tapos yung tayo nyo, parang ginawa nyo hindi ako kasama sa beat, bro. Ako gumawa ng bahay. Para pagstayhan nyo ng putang inang free for 2 years, okay? Okay, let's clarify things out, okay? Sa bahay ko, libre yung pagstay nyo kahit kumikita kayo ng pera. Okay, pabalik-balik ko na talaga to kasi I'm high as shit. Okay? For free na yan. Okay? Yan yung lease. Wala akong di ako binigyan ng lease na para bayaran nyo. Free lang kayo. Kayo na kumita ng pera. I don't really give a shit about those times, bro. Kasi kaibigan ko lang kayo. Tingin ko din kasi nag-spark yung idea to talaga nung in-interview ako ng producer grind. I'm gonna plug this shit out again. Yung producer grind podcast, in-interview ako. Tapos I mentioned na yung almost kumita ako ng 13 million. Tapos na-shock sila. Kaya nilook up nila yung almost. So it was a free plug there also, bro. It was almost music. They look up nila yun. You're gonna watch the podcast also. I'm gonna link it down below. Nag-spark yung idea to talaga dahil sa podcast na yun. It was a month ago also. And then at that time, in-interview ako. I think the day after or like minutes or years after, minutes or hours after ko message agad si Boss Peso kasi we were talking about royalties and shit about music. Tapos naisip ko nga din doon na baka nga sasabog ulit, diba? Doon talaga yung nag-spark yung idea na dapat sana kahit konting royalties na nga sana, okay? So yun nga, doon nagsimula. Kaya ako siningil kayo ng 25% for a whole month. Di nga ako nakakuha ng reply galing sa manager niya. Excuse niya, sorry, driving ako, something like that, bro. So driving ako, kausapin ko yung mga bros, something like that. I don't really care. 150 I mean, wala akong nakuha doon. So yun na yan. Tingin nyo ba, di ba ako worth it kahit 25% lang na yung nakita nyo for 2 years? Okay, sorry. For 2 years, kayo na kumita ng pera, yung advance money, yung free beat na hindi nyo binayaran, wala na sa akin nun, okay? Wala na akong pera nakuha nun. Ina-ask ko nga ulit, yung hinihingi ko lang is yung 25% galing sa ngayon. There's no chance, there's a possibility na it will blow up. There's a possibility, but it's not assured na it's gonna blow up, okay? Yun nga, yung what if lang talaga yung hinahabol ko. What if sasabog nga yung kantang to? Yun lang talaga, man. Para kikita din ako pag nangyari yun, okay? Yun lang talaga, yung reason ko ginawa ko to, man. It's just stressful as shit, bro. Yun naman talaga hinihingi ko. You think I'm not worth it? At as a kaibigan nyo, you're not gonna pay me? As a friend, nung walang-wala kayo, you're not gonna pay your bro? You're not gonna pay me? Like, just like a little bit. Oh, let me clarify things out also. Kaya siguro sila, ayaw nila kong bigyan kahit makikiting. Okay, kahit kikiting. Tapos sabihin ng mga fans nila, kahit kikiting lang naman, like maliit lang na, na porsyento ng royalties hiningi mo, ba't ka nagpo-post ng ganito or like something, nagpo-post or nag-hate? Bro, kakating na, di ba? Kahit hindi pa nila kayang ibigay. What are you trying to say? I'm not worth that shit, bro? I made the beat, right? I poured some fucking work, right? Tapos I'm not worth that shit. For 2 years, hindi ko siningil silang royalties, okay? I'm gonna make this shit clear. Kung sila siningil ng royalties, okay? I'm gonna repeat this shit again and again, bro. I'm just asking from now on, bro, it's gonna be 25% of the
artist side, or like the 50% of the fucking whole royalties, bro. We're gonna split the 50%, 25-25. Sana. Sana kinausap niyo na ako para maklarify lahat ng bagay, man. Like, fuck, bro. Kasi maliit na nga porsyento niyo pa kayo ibigay. Oh, alam niyo kasi, ito yung mangyayari eh. So, 25% na yun. Also, 50% ng 100 nga, di ba? So, okay. 50% dito, yun nga, distributing na yan. Sa label na yan, kasi nakasign na nga sila ng Viva Records. Shout out to you fucking people right there, bro. I don't give a shit if I'm gonna get signed with Viva, pero I'm gonna be independent my whole shit. Okay? So, yeah. Viva Records, 50% na yan sa royalties nila, okay? Tangina. Ito yung mangyayari. Ito yung kasi nangyari for 2 whole years. Ito yung nangyari. Sa 50% na yun, yung almost na yung kumikita na nga doon, di ba? Sa kanila na yun. So, pinaghatian nila yan, ilang membro ng almost. Especially, may split yung manager noon. Obviously, di nga, di ba? May pera nga, nagpi-bling-bling pa nga, mga Jordan pa nga, di ba? Dapat may pera na yan. Obviously, may pera na yan, may kahati na yan. May porsyento na rin sa 50% na yun. Obviously, siguro, since it's 40%, I mean 50%, I'm high as shit already, ba? So it's 50% nga, 'di ba? Ginagawa nila siguro 'yun, pinaghati-hatian nila 10% sila kasi manager, Russell, Angelo, Cracky, Klein, John. 10% na lang sila siguro noon. Tapos pagpapasok ako doon, so 50% na 'yun ha. So tapos pagpapasok pa ako noon, kukunin ko yung 25%. Ano nang makakuha nila, bro? Ano na makukuha nila doon sa 50%, bro? Wala na, 'di ba? Kaya nagalit siguro sila kasi hiningi ko yung 25% sa 50-50 na 'yon. Bro, this is facts, bro. Yan yung mangyayari pag naghati-hatian kayo. Okay? Pag grupo kayo, ito yung mangyayari. Hati-hatian kayo. Pag music lang kayo, oh, grupo. Damn, that shit cool, bro. That shit cool kasi grupo, oh, gang. Like, bro, ito yung teammate natin, ito yung mansion and shit. Pero pag hatian na ng pera, ito yung problema. May makakat ng percents, hati-hatian, tas may producer pa na binayaran, tas pag sisingil ng kahit konti, i-deny nila talaga yan, bro. I-deny nila talaga yan. Ayaw nila ang kahati, man. Ayaw nila lang kahati. 50% ng 100 Viva. Supposedly 50% is producer and artist. So sa 25% na matitira ng artist nun, wala na talaga sila doon. Kaya siguro sila nagalit. But it's okay. Kaya nga pag walang nangyari sa sinasabi kong ganito, it's alright, bro. It's alright. Cause karma's a bitch. So, am I wrong for doing this? Maybe. Am I doing it right? Probably not, cause I'm smack as shit. Am I doing this for the right reasons? Is it reasonable that I'm doing this? Yes, cause it's money. It's supposedly my 25% that I'm not getting for 2 years. I gave that shit for free for 2 years. That's plus may advance money pa sana, tsaka yung beat license sana. I'm still gonna get royalties, bro. Even though you bought the exclusive license, that's the facts. Dito sa US, I don't know about there in the Philippines, because you guys be fucking up our producers there in the Philippines, and I know it's real, because I've been hearing some shit from you guys, from producer community there. I know you're fucking up our producer community there, bro. Fucking rappers, bro. I know, and I know some people that be doing the right shit too. I'm not gonna say their names because they're not part of the problem. Of course, they're not part of this issue as well. But yeah, I know some people that do the right things. I know some artists that do the right things. So shout out to them. They know them. They know what they're doing is true and fucking right. They know karma is a bitch, bro. So yun na. I'm not gonna make this long, bro, because I'm seeing in my phone it's gonna be 20 minutes and shit. But yeah, hopefully may mangyayari nga sa sinasabi ko. Pero pag wala, ayos lang. Because pag hindi yung mangyari yon, they really think I'm not worth that 25%, bro. And shout out sa label, Viva Records. Wala tayong pinirmahan, man. Hindi nyo ako kinontak, nangyayaring to. Supposedly, based on my knowledge right now, 2020, July 9, based on my knowledge right now, label's supposed to contact the producer to make it clear. The beat is to make the fucking thing clear, bro. The beat is cleared from the producer. It's cleared to be published in their records or their label. I don't fucking care. Supposedly they're supposed to do that. Bars. Okay? But they didn't. So, please, if may kilala kayong Viva Records dyan, kasali sa kumpanya nila or Viva Records na if you know some people there,
help me connect with them, bro. I'm not gonna make this a big issue. After this, I'm gone, bro. I'm done with this issue. If they're trying to connect, they're trying to make this issue disappear, crushed. I'm done with it. I'm still gonna work with it almost though. Like I said, wala akong problema sa kanila if it terms with music. Yeah, man. Tropa ko pa rin sila sa tingin ko, but you know, like, alam mo yung tropa hindi nga pinagtitiwalaan. Like some shit like that, bro. You know what I mean? If they're not gonna give the 25%, it's okay. If they're not trying to work things out, it's okay. If something's big that is bad is gonna happen after this, it's okay. I'm not gonna reply. Yeah, man, so good. And I'm not trying to say that the beat is not free, because I said it was. Yeah, I'm good with it. Everything's good. Yun nga. Yun nga, sana intindihan yung sinasabi ko, even though I'm high as shit. Hopefully you understand what I'm trying to say. Hopefully something's good is gonna happen. If it's bad, it's all good. Like, if almost members are actually good people, bro, they would fight for me for real. Because if they're really my bro, they're trying to look out for me, man. If they're actually my bros, like, they're my man's man, like, they would look out for me to get paid, bro. If they were my friend, they would look out for me as a friend na, yun nga, nabayaran yung trabaho namin as a producer, you know? Pero hindi eh. Nag-post pa sila. Nagsabi pa sila ng mga sasamang salita, you know? But it's all good, bro. Like I said, I don't really care. After this upload, I'm good. Like, shit, bro. Big respect pa rin sa Almost. I'm not really saying na you guys are not talented. You guys are talented as shit. Alam niyo na yan, bro. Alam na yan. Okay? I'm out. I'm talking with this phone right over here, bro. High as shit as well. Sage brought the flex.